tayo ng afritada. This is quite late mga friends, but kasi ano ba yung tinapulan, oy. I felt lazy after we had our morning stuff. And then nakapag-defrost na ako ng chicken for afritada. So ang gagawin ko mga friends, since it's 6:40 already night, ika-crockpot ko siya mga friends, or slow cooking. Nabayaan ko lang siya, or slow, ano ba yung tawag ni sa atin? Oy, basta crockpot sa kanila yan dito. So bayaan mo lang kahit overnight mong lutuin. You just leave it there and then you don't need to watch for it. So I'm going to cut some of my ingredients. I don't know if I have the right ingredients for this. So ikakat ko lang sila para ang nakaganda pag crockpot mga friends is i-ano mo lang lahat, ilagay mo lang lahat ng ingredients, hindi mo na bantayan. So ayan ang gagawin ko, but I'm sure I can still cook this even if na hindi ako mag-worry na baka makalimutan ko, kasi mag-automatic siyang pagluto na siya sa hours na i-ano mo, then mag-automatic siyang mag-stop. And then ano lang, warm lang siya until kung kinaumagahan mo na kukunin kumbaga, it's still okay. So yan na lang ang gagawin ko kasi mag-i-edit ako after this. Ay, there is really time that I feel tired, like, oh, not tired, but you feel lazy in a day. So nakaplano na akong magluto talaga, but tinapulan ako ay. So ngayon ko na lang siya gagawin now that I'm in good mood to do this stuff. Blossom is ready for bed, so her dad is the one who take over. So wala akong green pepper, so red lang andito sa akin. Medyo ano na nga siya, oy. Medyo wrinkly na nga siya, oh. Pero pwede pa ito mga friends para hindi masayang. So hanggat kaya pa siyang i-ano din, let's do it para hindi masayang na nasa fridge lang nakatago. Actually, this is a sweet peppers mga friends, hindi yung pangluto talaga natin. Yun bang kinakain lang pang snack ito ng mga puti, kaya lang nakalimutan ko ito sa fridge. So ito na lang ang i-ano ko. Sayang wala akong wala akong yung talagang instant na mixture. So gagawin ko siya from scratch. Ayan na friends, na-ready ko na yung ingredients ko po may afritada, but I don't think this is the right I hope this is the right recipe, but seems like there is garbanzos or chickpea in what is that called in afritada, right? So siguro ito na lang din. You know me, I'm the para-paraan girl. And then there's my Thai chicken, and then my tomato sauce, kasi wala nga akong Filipino tomato sauce. So ayun, so ito yung crockpot na sinabi ko mga friends, na kung ilang hours gusto mong i-set, ako 4 hours ko, pero actually i-stop ko siya after 2 hours kasi super tagal na pag 4 hours magiging overcook ang chicken ko. And then kasi itong mga ganito mga friends sa kanila is yung mga ino-overnight nila na mga ribs or kung ano-anong gusto nila na matagalang cooking, 8 hours, 10 hours. So yan ang ginagamit nila. So since ako, dahil tinapulan nga ako, I'm very lazy today, so ito yung kakampi ko today. The crockpot. Ilagay mo lang lahat yung mga ingredients dyan mga friends. Wala na, okay ka na. Pwede ka nang mag-upo-upo. Since I'm going to edit my stuff, my videos, then bayaan ko lang yan dyan na maluto. And then kung luto na siya, i-set mo na lang siya sa warm.
and para hindi talaga siya maano until tomorrow, hindi siya lumamig. Then pwede mo naman siyang i-off, then i-reheat mo na lang, pero mas masarap kung ganyan pa rin siya from cooking until warm. So ayun ang ganap ko tonight mga friends. It's 3 minutes to 7, and then ino-on ko yung favorite ko na candle, lime basil. Ang bango-bango niya mga friends. And then this one is my most favorite, the grapefruit. Meron akong bagong nabili na grapefruit sa ano pa, pero hindi ko muna gagamitin yan. So ito yung bagong nabili ko na pink grapefruit. Ang bango-bango. Kasi ubusin ko muna ito yan. And then since I'm going to cook, iyan ang gagamitin ko, lime basil. Kasi mabango siya sa ano, mabango siya sa kusina. Yun lang siya mga friends. So okay, we're gonna start very soon. Lagay mo lang lahat, okay na. Ilagay ko na ito lahat mga friends. Para ito ang nakaganda sa luto na ito kasi dire-diretso. Ilagay mo lang lahat ng ingredients. Tsaka hintayin mo na lang maluto the next day. Ay, the next day, the few hours. What the heck, next day. So, ayan siya. Hindi pa siya masyadong mainit, pero pwede na yan. At saka, pag ganito mga friends, kunin ko ang skin ng chicken. Kasi hindi ko na siya makuha pag once nag-start na ako ng boiling nito. So, kinuha ko na ang skin. Mabilis lang to mga friends kasi mga I'm thinking 1.5 hour i-off ko na siya kasi konti lang to, 7 pieces of what is that? Chicken lang siya. Ay. So, konti. Very konti lang. So, I'll just put everything in here. The bell pepper or capsicum. And then, tsaka ko ilagay yung sauce sa ibabaw. Pero kailangan ko siyang i-organize para hindi para hindi yung isang layer lang siya ba. So, kailangan ko siyang i-alternate. So, capsicum first. And then, chickpea. Half lang yung ginamit ko na chickpea. What the heck? It's bugging me. So, and then carrots. I'm wrong. Supposed to be carrot should be the bottom. Kasi siya yung pinakamatigas. But anyway, I've done it already. So, doesn't matter. Green peas. Tsaka ko na siya anuhin, later ko na siya i-mix pag nag-boil na. Good thing merong mga ganito dito mga friends, yung para sa mga tapulan. Okay, I'm gonna put my sauce right away on the top of my other ingredients. Okay. So, i-rinse ko ito na water. Hindi masayang. And then, tsaka ko na i-add later ko. Kailangan ko ng liquid. Additional liquid. And then, tsaka ko na ayokong marumi. Kasi mag-stick yan kung hindi ko kukunin. Kasi mainit na nga siya. Make me startled. Kasi talagang mag-ano yan kasi mainit na.
Okay, mga friends, then let's cover that. And then, we're gonna wait when it's done, okay? Paluto na yung kalderita natin, mga friends. 1.5 hour na siya. So, parang hindi pa ako kontento sa... Pero luto na to kasi mabilis lang naman ang chicken maluto, diba? 1 hour. Pero marami pang sauce, kaya mag-add muna ako ng mga 30 minutes siguro bago ko off. So, ayan siya, mga friends. Not yet done. A little bit more. So, paluto na yan talaga. Mabilis lang naman ang chicken. So, marami pang sauce. I-lower ko muna yung sauce ko. So, ayan yung chicken afritada natin, mga friends. Thank you for watching.